what's up mga bay? Good evening sa inyo lahat dyan. May gagawin tayong kalukuhan ngayon mga bay. Kasi napanood ko rin ito sa, sa YouTube o sa mga video na ito. So tatanggap tayo ng isang challenge mga bay. Tulad ng isang kainan. Tulad ng isang kainan na isang samyang challenge. Tanggapin natin yung mga bay. Kaya kasama ko yung kasama sa baho ko. Challenge kami ng isang samyang challenge. Ayan po siya mga bay. Ayan po siya. Hey man! What's up? Yo! Yan po kasama ko sa pagkain ng samyang. Ulit samyang? Yeah, of course. We're gonna try. This is challenge ya. Okay mga bay. Let's do this. Stay tuned. Jiski TV Vlog. So, bibili muna tayo ng samyang ulit. So, that. Mga bay, tahin natin yung anong gaano kaanghang ng kaya natin mga bay. Parang yun sa isang tubo lang. Ano? Isang tubo lang, ano? Tapos na. So, try lang natin mga guys. Kung gaano kasarap po ang namutan na yan. Wow! Sports car, Corvette. So mga bay, tara, pasok tayo. Ayan. Ito yun. Ito ba yun mga bay? Panyam. Parang hindi ito. Ito ba yun mga bay? Mga bay. Ito ba yun? Ito ba yun mga bay? Parang dito mga bay. Sa ibang tindahan. Tara, samahan niyo ako. Hanapin natin yung order sa inyo. Saan kayo mga? Sana mahanap natin mga bay. Okay, mga bay. This one? Okay ba rin? Yes, yes. How about this one? How much this ba? This ba? More. More spicy. More hot. Yeah, more. Yes, yes, yes. Ito mga bay. Yeah. Sabi nila ko eh.
ikaw. So, ayan. Ito nga mo. Samyang nga. Ito nga. Ayan, samyang. Ayan. So, I will take 2. Ito tayong dalawa mga bay. Ito. Oras na bayaran. Sabi niya ba ano, tinuruan niya paano lutuin. Paano lutuin yung samyang. Yung Chinese like. Chinese food supermarket, ito yung suka natin. Ito yung mga bayan. Samyang. Yeah. Thank you. At the song also. Thank you. Salamat. So mga bay, pauwi na tayo. O nakabili na tayo ng yung samyang na challenge natin. So kayanin kaya o masunog yung bibig natin sa sa sobrang hanghang. Yan. Kayanin kaya yan. So tara mga bay. Balik na kumuha. Mga bay, dito tayo sa bahay. So lulutuin natin yung samyang sabi nila luma na challenge. So baguhin natin. Bagong version, di ba? So, ito mga bay. Ayan. Samyang challenge, oh. So, ayan. Parang mag-apple yung bibig natin ito. So, sintay mo lang dalawa yan mga bay, ha? Dalawa yan. Ito mga bay. Ito. Ito na. So, ito na mga bay. So, ito na yung samyang natin. Yan. Ayan yung kasama ko mga bay. Salad ko lang, dalawang salad. Tingnan natin kung sino. Ayan. So, bye. So, Yeah, it's time, man. Let it go. It's too hot. Don't try this. It's too hot. We gotta finish it. So, mga bay. Okay, let's go. Ako mga bay. Ang sarap. Ayan mga bay. Ito ang masarap. Sorry, I'm making drama. You're not eating. Eat. What do you think? Mga bay. Ito sobrang hanghang mga bay.
Jai, come. Join us. Come. Come. Come, moment. It's off, right? Huh? What? No, it's off. It's off. No, check first now. Ah. Man, it's hot. It's burning. Starting to drop na. Alright, I'm leaning at you. No, what readers? Huh? What readers? You have to finish this one if you can survive. I'll give you readers if you can survive. Ito ba eh? Oh. Sarap. What's on there? Yeah, it's like usually it's on the side. Next. Next. It's not just spicy, it's hot. Sarap kira. So it's Ang bahang. Ah. Very spicy mga bay. Ah. Kinsa kung bisa kung suka tapos yung lawas mga kayo, mga yun. Alang yun kayo. Wait, how are you from here? Ito ba yun? Yung init, yung dito. Dito. Oh. Hey man. Come. Come. Try one day. Try one. Nako, mga bay. Sobrang anghang. Wait. This one drama pare. Don't wait. No need water, no need milk. Only this one. Mga bay, ito na mga bay. So ready yan, pang ready yan ha. Pang emergency yan. Ito muna. Ano ba first na? No, pare. Morning ha? No. See? Morning yung sa'yo ha. Saliva is out of this one. No need all of this. So paano yan mga bay? Ito. Sabi natin yan mga bay. Sa dila yung anghang mga bay. Yung init at anghang dito sa dila. Parang nasunog yung dila ko mga bay. Sino yung isa? Rice yan? What if eating hostel ako? Check. Check. Ah. Nabay sobrang anghang.
Walang kwentang challenge na ito mga bay. Pinatay yung sarili natin mga bay. Dahil lang sa challenge ito. Continue na. Why stop? Feel it, the spicy. Spiciness and the sweetness. Feel. Okay na. Okay na. Ah. Parang ano to bay? Parang suicide. It's like suicide, no? Self-kill, ah. Ito ba? Nag-link ko kayo rin. Ay, surrender mga bay. Dito yung sakit, oh. I'm the winner. I'm the fucking winner. So talo tayo mga bay, wala tayong magawa. Hindi kaya natin. Hindi talaga kaya mga bay. So ito yung panglaban natin. Oh. So good, ah. Very spicy mga bay. Dito yung sakit, oh. Yung init. Take na, ha? Yeah, ito na mga bay. Putang ina, nagbabayad tayo mga bay. Ito bay. Ito yung bayad natin mga bay. Ayan. I'm the winner. I won 10 grams. He won. Because he can survive. Okay. No. Ah. Ah. Finish it, ha? Finish. So mga bay, talo tayo. Sobrang anghang. Ah. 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 Sus mga bay. Yan dito pa yung mga bay. Para sunog yung dila ko. So yun mga bay, hanggang dito lang tayo. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-subscribe sa channel ko. So talo tayo ngayon. Magka next challenge sa manalo tayo, diba? So mga bay, okay, salamat.